pala si verse 8 guys ngayon. Turuan ko paano mag-support. Okay. Gamit si Eve. Okay, naanaan ba masyado malakas. So yun guys, turuan ko paano mag-support pero bago ang lahat. Okay, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Okay. And konting shoutouts lang tayo. Shoutout kay sa aso namin. Tapos kay Easy Kulit. Kay Miko Malig. Kay Joan Complesa. And kay Zyle Joned. Okay. So, pag-support kasi guys, talagang backline ka lang. Okay, hindi ka pa frontline. Kumbaga, parang tank ka rin na proprotektahan nyo yung core, pero backline ka lang din. Okay. So, usually kasi, ang ina-unlock talaga na skills is yung makakapagbigay ng burst damage. Okay. Or yung mas mabilis yung cooldown, para mas mabilis yung masusuportahan. So, para kay Eve, mas mabilis yung cooldown ng first skill niya kaysa second skill niya. So, mas may utilize niya yun. Okay. And then, dito kayo lagi sa right side. Okay, usually naman ganun talaga eh. Kasi kapag pumunta ka talaga dito sa left side or nagbalakam na mag-solo or dito mag-camp, medyo alanganin talaga. Okay, medyo alanganin talaga yung sitwasyon nyo. Mapapansin nyo, sobrang bilis ng cooldown. Okay. So, backline ka lang. So, kumbaga magiging position nyo, dyan ka. Tapos, nasa gitnaan niya yung nandito yung tawag doon, core. Tapos, nasa front, syempre, yung tank. Okay, so pinaka-goal ninyo is maprotektahan nyo yung ano niyo, yung core. Kailangan as much as possible ma-retain yung first, tawag doon, yung first ano niya, or yung buhay niya. Mas maging marami no, habang tumatagal, no. Kailangan ma-retain yung buhay nun. So, ayun, So, in terms of farming naman, okay. In terms of farming, pwedeng tank na lang yung sumama, okay. Pwede yung first or second minion wave. Okay, second minion wave. Mapupunta talaga solely para dito sa support, okay. So, if magandang support nito, okay. Magandang support siya na gamit ko na. Para din siyang parang Vex na palir, okay. So, ayun, ang useful ng second skill, ang lakas makapagpatabay ng kalaban, and in terms of wave clearing din, yung second skill talaga sobrang mabilis din mag wave clear. And then yung first skill din, like sobrang useful ganun. So, build tayo ng mana. And then another tip guys, okay. So, pagkatapos kapag support ka, pwede ka rin na tawag dun, mag-bait. Okay, pwede rin mag-bait ng mga buffs, mga disrupt, or kahit pa paano mag-deal ng damage. For example, nandyan sila, pwede kang mag-deal ng damage, okay, dun sa buff nila habang nag-jungle yung kalaban. Or in other terms, pwede kang mang-istorbo, okay. So, pwede mong istorbohin yung mga nandya-jungle. Kasi kapag tawag dun, pag hindi masyadong nadi-disrupt yun, sobrang magiging smooth lang ng pagiging ng kalaban nyo, diba? Parang sobrang magiging smooth lang siya. Okay. So, kapag naging smooth lang yung takbo ng pagja-jungle ng kalaban nyo, so wala kayong magiging advantage. So, sayang yung pagiging support nyo. So, kung kaya mong mag-disrupt, okay. Mas okay. Kung hindi naman, kung hindi ganun ka, hindi pang disrupt yung hero mo, okay lang din naman. Pero as much as possible, kung maaral yung rotation, pwede yung gamitin pang disrupt tong mga support. Yung mga tank din, ginagamit din na pang disrupt. So, depende sa strategy nyo. Ang kagandahan na kasi dito, malayo, okay. Or medyo malayo yung pwesto mo or yung position mo kumpara sa tank, okay, kasi malambot ka, pero yung damage mo masakit, okay. Or kung di man masakit yung damage mo, kahit pa paano may na-provide kang crowd control effect, like slow effect, stun, mga ganun, okay. So, ayun guys, so ganun gamitin itong mga support. So, most probably, summarize natin kanan, okay, sa kanan tayo pupunta. And then, second minion wave, iyo, okay, para
para naman maging level 2 kaagad habang nagja-jungle yung kalaban or yung core ninyo. And then if possible, pwede kang mag-disrupt. Okay, pwede kang mag-disrupt ng buff nila. Pwede mong ulitin or kahit pa pwede mo rin instilin kung hindi ganun ka, or kung machambahan mo, di ba? Machambahan mo na hindi ma-retry ng kalaban mo or ng kalaban nyo yung buff. So pwede kang mag-steal. And lastly, backline ka, okay? Or may distance, okay? Hindi ka support ka, hindi ka po-front na ganyan. Oo, hindi ka naman Natalia. Yung Natalia, kahit na melee na yun, talagang ano pa rin, dumidikit pa rin eh. Or dumidistansya. Didikit siya pero didistansya pa rin siya. So, distansya pa rin talaga. Isa sa mga key factors. For example, kapag nagja-jungle, or lalong-lalo na kapag nagja-jungle kayo, okay? So, yun guys, gusto yung video natin ngayon. So, gusto muli ako si Reverse Guy. So, comment down below kung ano pa yung mga sa tingin nyo dapat i-content natin, okay? So, yun. Buya.